Gilding. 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 Yung isa ko. Pwede, sa loob. Ito? Sa loob. Amin lang ito. Pwede, dito yan. Ay. Eh, patay. Wala tayong ano. Bilog. Bilog ba to? Bilog ba to? Hindi. Hindi. Yan ang sinasabi ko. Hindi mo kasi baka uminit ka. Uminit ka. What I'm so tiny. Oh, I'm so super. Mahirap. Dapat mag-building ka dun pa eh. Sa iba. Para makapera ka. Malaki na sahod na. Anong trabaho yun pa? Yung sinama mo ko doon dati. Tapos tapos pumunta ka doon sa Banaba. May ahas. Anong trabaho mo noon? Skeleton. Glove. Ayun, nakahanap ka ng ahas. Kailan na ganyan?